everybody nga this is a nationwide survey. So akong klarohon kining ang boses ni Juan sa mga programa diri sa lain-lain nga mga provincial station sa RPN 9 kay nationwide man ning atong survey mga higala no. Ya do natay 12 affiliate stations ubos sa RPN Radio Ronda mga provincial stations. Every after 2 weeks no. Do natay ipagawas nga result sa atong survey. So nanasa tay lain nga i-deliver o ipagawas nga kinini ang question no, survey question, and at the same time this is to educate our listeners, not only listeners ang kanang mga viewers sa Facebook no. Okay, so standby mo karong taud-taod mga higala kay musugod na officially ang atong official launching sa ang boses ni Juan nga atong gi pataban dinhi sa atong programa sa karambulang Bisaya nya. Mula pasta hangtod ta sa alas 11 ba kay karong taud after sa atong mga interaction, mga Q&A kay dunam tay question and answer gikan sa atong mga guest karong buntaga inighuman atong tawagon o atong i-welcome ang tanang mga affiliate provincial station sa Radio Philippines Network kay aron makatabang sila dasig unya makapahibaw sad sa ilang official launching sa ang boses ni Juan in their respective stations. So nindot kay ni kay this is to educate our listeners, our viewers sa atong mga butante no, kay ang atong mga pangutana ibasi man nato ni sa mga burning issues of the day. Tagaan tala mog teaser daan ha atol sa atong official launching kani Cebu official launching ni Manghigala no. Ang atong official nga ang atong napilian nga kinini ang question no is simple ra gyud kayo pero nahimo ning sumsuman karong mga adlaw Manghigala. Unya ay mo kahibong kay magtinagalog ta kay ang atong programa mabati man nationwide and at the same time sa tibok kalibutan kay doon namtay mga mobile apps, Facebook Live, Viber, o guban pa, YouTube. So, ang atong medium dire is imo na tong Tagalog and at the same time English, Taglish or English Tagalog kay for the sake sa atong mga kaigsunan sa ubang parte sa Pilipinas nga dili makasabot og Binisaya. So kay launching man nato ni Manghigala. Onya, it's quite interesting ang atong topic sa atong official launching din sa Cebu mga higala. Usa ni sa mga gisaw-an ron nga mga huhungihong og balita mga higala. Can a president run for the position of vice president after his term? Pabor ba kayo na ang nakaupong pangulo ngayon tatakbo bilang vice presidente sa darating na May 2022 elections? Tagaan tala mog teaser daan manghigala. Mao nay atong question, unang question sa atong launching sa ang boses ni Juan karong adlaw. So andam-andam mo diha, kamo din ha nga wa pa maka-access sa atong live streaming sa Facebook Live. Kuan mo, i-open na simple lagi kayo. Kamo diha nga dunay mga cellphone nga Android. So, pwede mong maka-access pinagi sa pag-open sa inyong Facebook account. Unya, i-type RPN DYKC Cebu. Akong Osbon, i-type lang ang RPN DYKC Cebu. Unya, once maka-access na mo diha, pwede na mo maka-comment. Oo o hindi. Unya, pwede sad patabanan ninyo og doon na ba mo'y additional nga comment, no? Diha sa atong Facebook Live. So, simple lagi kayo. Unya, once maka-access na mo, like, unya, share. Kaya ron, ang uban na itong mga kaigsunan nga, wapakahibaw, makahibaw sila, no? Unya, ako sang una-una, pahibaw ninyo, ang atong mga guest karong buntaga, manghigala. It seems nga familiar kayo. Nahulan ako, introduce manghigala ang atong Manila guest, no? He was the former under press secretary ni former President Gloria Macapagal Arroyo
nya dako sa ni siya posisyon sa nagalaing mga private companies like sa RPN 9, no? Unya kuan sa ni siya manghigala. Kung ato ning basahon ang tanan niyang biodata, dili pa igo ang 30 minutos. Basta kay tagantala mo Q, graduate ni siya dito sa usa sa iyang mga kurso nga human dito siya mo-graduate sa Harvard University sa Boston, Massachusetts. Nya dinhi sa ato sa Sugbo kining mga guest na to, mga guest na to manghigala, kuan ni mga donatay representative from the business sector like sa batan-on nga business entrepreneur unya at the same time public servant in the person of board member Glenn Soco, no? Karon taud basta kay nindot kay ni kumbati gyud ni mga higala kay karambula magyud ni sa mga pangutana og tubag gikan sa atong mga napili nga mga guest mga higala, no? Okay, may wa makaila labi na ni board member Glenn Soco representing 6th District of Cebu Province, no? Kay batan-on ni siya nga negosyante, daghang kay siya mga giablihan nga mga negosyo. Unya gawas ini aktibo gyud kay siya sa iyang being a public servant. Okay, niya ang ikatulo, ako lang ning i-teaser ninyo, lain sa nga public servant, pero siya ay mag-represent sa legal aspect, no? Arita sa mga legalities. Kay this guy is practicing lawyer. Nya at the same time, batan-on sad, parehasad ka batan-on ni board member Glenn Soco, no? Nya gawas ka negosyante, practicing lawyer, pareha sila in common. Pulo sila mga public servant kay konsihal po ni diha sa Lapu-Lapu City. So standby mo diha kamo mga taga Lapu-Lapu. Ang inyong igsuon din nga taga Lapu-Lapu konsihal, si konsihal attorney Rico Amores, usa sa atong guest ining nationwide launching nato manghigala sa ang boses ni Juan. Ato lang nagipahimudsan usa, nagbinisaya usa taron kay wa pa mata officially naka-start, no? Okay. So standby usa kadyot ha. Let's take a short break. Daghatag mga commercials. Ato lang ipasud usa, ato lang tag-ag chance nga masud ang atong mga commercial. For the meantime nga nagpaabot ta nga maka hook up or ma-link na nato ang atong mga guest gikan sa gawas, gikas Manila o sa ubang parte dinhi sa Kabisayan. Standby atong oras alas 8:46 na sa kabutagon. Maayong balita alang sa gustong mukuha og driver's license. Ang Key4 Driving Academy andam walagad kanimo. Sila nagtanyag sa theoretical driving course alang sa student permit. Nagtanyag sab sila og practical driving course alang sa gustong mukuha bag-ong lisensya. Ang Key4 Driving Academy naa mahimutang sa ikaduhang andana sa MJL Building, AS Fortuna Street, Manilad, Mandawi City. Ang Key4 Driving Academy matawag sa telepono 422-5225 o 0991-4448-348. Ang Key4 Driving Academy accredited sa Land Transportation Office. Ang pag-inom ng herbal dapat natural, epektibo at siguradong makakatulong sa iyo. Ang Vegemax Plus Herbal Capsule ay nagtataglay ng 25 herbal, prutas at gulay. Dito tayo sigurado. Tandaan, Vegemax Plus Herbal Capsule. Mabibili sa lahat ng mga butika sa inyong lugar. Sa VY Max Coffee with Tungkat Ali and Horny Goat Extracts, usa ka talagsaong tanom nga mohatag og talagsaong pagbati og kainit ni Mrs. og Mr. VY Max Coffee ang kaping pampalakas kahit sa numang oras. Gusto ka bag house and lot? Ani ana ang tubag sa imong damgo nga makapanag-iya og kaugalingong yuta ug balay. Ang Federation of the Urban Settlers Community Development nagtanyag og barato ug gaan sa bulsa nga presyo sa yuta ug balay. Pinaagi sa data-data nga way interest sud sa 5 ka tuig. Mga OFWs, maestra ug uban pa
pahimusli kining tagsaon nga kagayunan nga gitanyag sa Federation of the Urban Settlers Community Development. Mahimong matawag sa telephone numbers 232-9355 o 236-6895 o pangitaa ang ilang mga buutan o maabi-abihon nga mga staff. Andam silang moalagad kaninyo. Federation of the Urban Settlers Community Development. Ngit-ngit pa, nagtrabaho na sa bukid. Ngit-ngit pa, nangisda na sa dagat. Mag-drive ang kainit sa construction. Day, adama akong bahon, trabaho na ko. Sayong mugikan sa trabaho. Honey, ang VY Max Coffee. Naana sa imong bag! Aron sa hustong oras ug panahon. Mag VY Max Coffee. VY Max Coffee. VY Max Coffee may honey goat with extract. Dunay tungkat ali powder. Sa VY Max Coffee, makapagana dong. Ang musamot pa ang imong gana. VY Max Coffee makapagahi ug mopagahi pagyud sa imong baruganan pre. Ang VY Max Coffee mapalit diri sa RPN DYKC. Kontaka ang cellphone number 0966-350-3933. Ingon sa akong papa, hinay-hinay ra kuno sa kinabuhi. Sakto nak, ay unhi, pakigdungan ra. Tala, magtandoy 65 ta. Kaniad tumano karon, swabe kayo gagi. Sakto mo diha. Swabe kayo mong entrada lo. Tanduay 65, imong kadungan sa kinabuhi. Dungani ang Pasko sa tibuok nga kasing-kasing. Usa ka swabing pahinumdom sa Tanduay 65. Kadungan nimo sa kinabuhi. Drink responsibly. Tanduay, ato ni Bay. Come on everybody, it's breakfast time! Wow, may Virginia! Okay, may Virginia ulit! Yay! Virginia! Ano ba yung sinisigaw nilang Virginia? Eh, hotdog naman yung nasa table eh. Dad, basta hotdog, Virginia! Buong pamilya nagkakaisa, di na maitatanggi pa. Basta hotdog Virginia! Virginia Premium Hot Dog. Tastier, creamier, and mouth-watering. Buong pamilya nagkakaisa, basta hotdog Virginia! Virginia Premium Hot Dog. A quality product of Virginia Food Incorporated. Higala niya na sugbo ang Ice Angel, ang pinakasikat epektibong haplas karon nga luwas gamiton sa mga sakit sama sa likod, lawas, tiyan, liog, ulo, trangkaso, pinakan sa mga mananap, katol-katol, piang arthritis, stiff neck, varicose, rheuma, butod-butod, panuhot og sakit sa kaugatan. Ang Ice Angel adunay ginger healing liniment oil ug ginger rub nga 100% pure organic. Usa makasali kita sa dikalidad niini. Mga suki o higala, bisitahan na ang pharmacy sa Sugbo, Bohol ug uban pa. Nakiusap tanaw ang ilang Facebook page nga Ice Angel o makontak cellphone number 0956-817-2290 o sa landline 418-1219. Labi ang usap tagamtamo ng ilang mga delikasi sama sa silig bisdak, spicy hipon bisdak, regular hipon bisdak o show ang bisayang lechong manok. Sa Ice Angel Health and Beauty Products, wala ka lang hahanapin pa. Aniya na sa Sugbo ang kinaham og lamian nga mga marine products nga ginama sa Rachel's Homemade. Sama sa bagoong with liempo and other 2 variants. Spanish-style sardines, Spanish-style bangus ug ginamos special baudnon. Nasab sila ay local delicacy sama sa banana chips, special tablia, coco chips ug uban pa. Mapalit kini sa makatarunganon nga presyo sa kaniyang mga malls. Kontaka ang cellphone number 0917-888-2475 ug ilang landline 406-3696. Ipanag-iya ang ginuma ni Rachel Abato. Rachel's Homemade Delicacies, ang paborito ng bayan. Maagang gising, masarap na agahan, magaan na pakiramdam. Pag maganda ang simula, maganda ang buong araw mo. Ganyan din sa pag-aalaga ng biik. Dapat magandang simula. Mag-new improved Pigrolac Early Wing Immuno Booster at Superstart. Now with Right Start technology. Para sa pinaganang pagkain, pinabuting digestion at pinatibay na resistensya. Magandang simula, magandang kita. Pigrolac Early Wing. Simula pa lang, lamang ka na.
sa Dayans. Presko gikan sa fish pan sa Dayans. Dali mga unta ug seafood sa Dayans. Presko gikan sa fish pan sa Dayans. Nangita pa mo og lamian nga seafoods dirita sa Dayan, siguradong busog ta. Uyuga ang pamilya o ibuok barkada. Dayan Seafood House diri matagol ta. Enjoy lang bisag unsang adlaw. Di na kinahanglan mo palayo ta. Anaara sa karkar tulay poblasyon mo sa ayaw na palangay dali bisitaha. Kamo nagbiyahe gikan sa Simala, nag-whale watching dito sa Uslog. Ni ato sa Badyan naligo sa Kawasan, nag-snorkeling sa Basta ko mual-mual. Sa pagduaw sa shrine medyo filo ka mumot. Way sama ang kalipay o kahimuot. Kay ang tiyan sa kagutom nagtago ko sa mga unang tanan hapit sa Dayans. Dali mga unta ug seafood sa Dayans. Presko gikan sa fish pan sa Dayans. Dali mga unta ug seafood sa Dayans. Presko gikan sa fish pan sa Dayans. Taas nga biyahe, nag-crave og seafoods? Aw, asa pa? Advanced mindset na na. Dayan Seafood House. Fresh seafoods direct from the pond to pan. Dayan Seafood House, located at Ulay, Poblacion 3, Carcar City. Dayan Seafood House also have function room for your special occasions. For inquiries and reservations, please call 0917-530-0949 or visit Facebook page Dayan's Seafood House. Dayan's Seafood House, fresh seafoods direct from the pond to pan. Dali, mga uta og seafood sa Dayan's. Alas 8:58 na sa Kabutagon. Standby kay in a few minutes. Sugod na ta. Abot na lang tag signal diri sa atong chief tech nga si Alex Baino. Standby. Sugod na ta mga higala sa atong official launching sa Ang Boses ni Juan. Boses ni Juan. Ang Boses ni Juan ay paraan upang mabigyang daan ang mga mamamayan para sa tamang pagpili sa mga taong tatakbo sa darating na halalan 2022. Isang paraan pupukaw sa puso't damdamin ng bawat mamamayan. Karapatang ipahiwatig ang bawat sentimento para sa ikabubuti at ikauunlad ng ating bayan. Salina at makiisa upang tuklasin ang sentimento ng ating mamamayan dito sa Ang Boses ni Juan. Tayo'y napapakinggan din sa RPN website live stream, napapanood din sa RPN Facebook page, YouTube channel at Twitter. Ang Boses ni Juan. Magandang umaga po sa inyong lahat na nakikinig sa radio at viewers sa Facebook Live sa ating programang Karambulang Bisaya dito sa RPN DYKC Radio Ronda Cebu. Kumusta? Good morning. Today is a very, very significant day dahil launching po natin sa Ang Boses ni Juan. Meron tayong katanungan na sasagutin sa ating mga guest. Pwede rin kayong lumahok sa ating survey sa RPN DYKC Facebook page. Then after sa dalawang linggong survey, ilabas namin ang result sa survey at doon makita natin kung ano ang result.
Ito po ang inyong lingkod, Bob Malazarte. Meron tayong 3 guest ngayong umaga mga higala sa official launching ng Ang Boses ni Juan. Isa't isahin natin ipakilala sa inyo ang ating mga dangal or mga honored guest. Kasama ang kanilang mga short remarks. Unahin po natin pagpakilala. Actually, ang taong ito, siya ang nag-conceptualize. Brainchild po niya ito mga higala. Itong Boses ni Juan. Kasi this is to educate the voters. Especially yung proper choice ng mga kandidato during election, no? Actually, yung unang panauhin natin mga kaibigan, retired RPN9 President and CEO, former Deputy Press Secretary of former President Gloria Macapagal Arroyo, anchor of TV award-winning show Pilipinas Ngayon Na over DWIZ 882. Welcome po natin ang ating dangal na panauhin, si Yusik Robert Torres Rivera. Magandang umaga po, Yusik Rivera. Good morning, good morning! Good morning! Good morning sa inyong lahat. Good morning! At maayon buntag sa inyong lahat. Alright. At Yusik, kumusta na po? mabuting mabuti naman. At eto, very excited that finally we are going to make the soft launch of our program and project Boses ni Juan. Okay. So Bob, let me, and John, are you there? Yes, Yusek. Yes, okay. We are launching, just for the benefit and the information of everybody, today we are launching this Boses ni Juan election advocacy campaign in order to bring timely, accurate, and most important of all, truthful information, especially to young and first-time voters in the forthcoming May 2022 elections. You know, Bob, it is very important that we all go out and vote wisely. And then if we can't go out on that day and COMELEC says do it online, then of course we must follow all health protocols. That's right. But one of the things we wanted to accomplish by launching this Boses ni Juan is to be able to hear the voices of the people, unpolluted, unbiased. And through this independent survey that we can now start with, of course, we can hear the true, real voices of every Juan and Maria. That's right. Yusek, ano bang naka-inspire sa inyo na bumuo ka ng ganitong konsepto? Well, in the beginning, before I remember that during the last election, we tested that as Hatol ni Juan. But we changed it to Boses because Hatol means judgment. And we don't want to be judgmental. That's right. And so, mas mabuti when we hear the voices of the people. They say that the voices of the people is sometimes the voice of God. Tama. So, kailangan mapakinggan natin ang mga sentiments as well as the innermost thoughts of our people in general. Ito yung mga ordinaryong Juan de la Cruz at Maria. Because ang nakikita natin sa ating panood sa mga news, yung mga scripted, sometimes scripted and even spinned news and information. Hindi na natin nakukuha ang puso at diwa ng ating mga mamamayan. That's right. So, sa panahong ito, kakailanganin natin ang talagang hinaing at marinig ang kanilang mga gustong iparating sa lahat ng ating mga
government officials as well as sa ating mamamayan in general. We are fighting a pandemic and this is a war. But this war, ang problema natin, we cannot see our enemy. So kailangan na sa pagpili ng mga magiging susunod na ating mga mamumuno sa ating bayan ay maging mapili tayo ng husto at kilatisin natin silang mabuti. Tama. Oo. Yusek Rivera, balikan kita mamaya after sa kung mag-start na ang Q&A sa programa natin sa launching ng Boses ni Juan. Sure. I can see you now. I'm watching you FB Live. Ako lang ang wala sa screen. Okay, maraming salamat. Babalikan natin si Yusek Rivera mamaya. Maya-maya lang. Tapos introduce. Salamat ha. Salamat. Yeah, salamat Yusek. Mamaya balikan natin si Yusek para sa Q&A proper mga higala. Maganda tong tanong natin. Pangalawang panauhin natin is a practicing lawyer. Public servant because he is presently the #1 councilor, Lapu-Lapu City Council member. Tapos consultation at saka sabi niya ang brand of his public service is through consultation and bringing the service of the government closer to the people. A very down to earth and a very active public servant in the person of Lapu-Lapu City Councilor Attorney Rico Amores. Attorney Amores, magandang umaga po sa iyo. Wala pa? Naputol ang Zoom link. Okay, babalikan natin mamaya mga higala yung pangalawang panauhin natin. Bago natin balikan si Attorney Amores, punta na lang tayo sa pangatlong dangal na panauhin natin sa official launching. Nandiyan na? Nasa sa linya na? Naka-zoom in na ba si Attorney? Okay, Attorney, good morning. Good morning, sir. Problema din sa internet. Anyway, okay lang ponpat ako. Okay, pero nakita yung mukha mo, Attorney? Nakita sa sa Zoom? Nakita niya, nawala. So ako na-try. Anyway, maganda naman ang boses mo sa phone patch natin, Attorney. Kung pwede sana, actually, because this is a nationwide at saka mapakinggan po tayo sa lahat-lahat ng sulok ng mundo through our Facebook at sa lahat-lahat ng mga apps natin dito sa RPN. Pwede Tagalog at the same time Tagalogin at saka English na lang natin, Attorney. Okay ba? Yes po. Okay. Attorney. Hanggang sa makaya ko. Oo, sige, i-greet mo muna yung short remarks mo tungkol dito sa launching natin ngayon sa ang Boses ni Juan. In the first place, congratulations to the launching of the Boses ni Juan. This is a good program to educate the electorate for this coming 2022 election. And I do hope that you will follow this program for us to know well what are the new election rules, especially so with the pandemic, and the programs and the qualification of the candidates, both national and local. I see. Yun, ang boses ni, hindi pa yung boses ni Juan, boses ni Attorney Rico Konsihal Amores. Pero maraming nagtanong, bakit sa previous schedule natin, sana dalawang guest dito sa studio. Pero actually, pakasang-ayon si Attorney na may yung health protocols finalo natin, limited kasi yung natin, Attorney Rico Amores, ang capacity sa studio. Siguro naintindihan mo, Attorney, di ba? I fully limited. Understand, especially with the advent of the Delta virus, which is very dreaded right now. That's right. And we are so thankful that kinini ang naintindihan mo kasi yung lahat-lahat ng mga policies, guidelines at sa mga health mga protocols kailangan i-follow natin. So limited yung yung studio natin. So
Dalawa lang kami dito sa studio ngayon because of health protocols, attorney. Okay ka lang? Okay lang. Actually, I'm fixing my internet right now, but in the meantime, we can do it via Phone fats. Okay. Anyway, balikan ka namin mamaya, Attorney Amores, Consel Amores, para na sa question and answer, Q&A proper. Okay? Yes po. Yes po. Maraming salamat po. I'll just wait for your call. Okay? Okay. Yun, napakinggan ninyo mga higala si Lapu-Lapu City number 1 Councilor Rico Amores. Ngayon sa pangatlo nating guest, last but not the least, itong mabait na taong ito mga higala, kilalang kilala. Hindi lang dito sa sa 6th district in which he is representing bilang provincial board sa Cebu province. Marami pong mga negosyo na siya ang nagtayo. In fact, siya ang founder ng Coffee Dream, yung sikat na coffee shop ngayon mga higala. Director din ng MIMS Incorporated, Executive Vice President sa GA Satellite Ventures Incorporated, founder ng at Director of Global Power Skills. Presently, one of the youngest and very energetic members sa Cebu Provincial Board, Board Member Glenn Soco. Board, good morning. Good morning, Boss Bob. Magandang araw, mayang buntag kaninyong tanan to all your viewers and listeners, no? It's a privilege and a pleasure na maimbitahan dito sa programa at launching ng Boses ni Juan, Boss Bob. I see. So, karapat-dapat lang, meron tayong mag-represent sa community or sa business sector mga higala. Actually being a young businessman, siguro maka-narrate at saka makabigay naman ng mga ilang mga sentimento kung ano ang magiging epekto tungkol dito sa posibleng pagtakbo ni ngayon Presidente, incumbent President Duterte pagka Vice Presidente sa next election sa May 2022, no? So concerned lahat-lahat, bakuhan natin kay board member Glenn Soco being a businessman. I was president likewise sa Mandawi Chamber of Commerce. Yeah, tama yan. And medyo nakita ko na ang politics affects yung economy natin, no? Especially ngayon na yung future ng economy natin lies on what we will do today. In fact, That's right. Itong pandemic that has devastated yung economy natin started last year, and kung anong mga hakbang na we will take is very important on how our economy is formed, no? Ito naman, the Philippines is economic dependent tayo dahil we are a consumer driven economy, no? That's right. So I can share a little bit of my humble inputs, Boss Bob, no? Regarding economy and business, and it affects also yung livelihood and jobs sa mga kaigsunan nato. Hindi ko makalimutan dati during one of my interviews with board member Glenn Soco na siya ang nagsabi na magkano ba yun? By month ba ito? O every day? Ang losses ng mga sa business community dito sa Metro Cebu abot ng 1 billion? Yun Because sa problema sa traffic? Because of the traffic. Sa traffic? That was an estimate sa JICA at that time, no? That was mga 2016, 2017. Na yung estimated losses due to traffic at that time was 1.1 billion pesos a day. Now, itong dito sa Metro Cebu, to be specific. Sa Metro Cebu. Okay. It's just unfortunate, Boss Bob, no? Because yung Cebu Island in particular, was growing before the pandemic at an average higher than the national in terms of growth, economic growth. Yung national output natin is about mga 7% na pre-pandemic. So, nasurpass sana? Well, ang Cebu surpasses the national. Oo. Grabe ang paglago sa ekonomiya dito sa Cebu, ha?
was the second best performing economy in the rest of Asia. That was before the pandemic. Ngayon, with the pandemic, talagang hindi ko, ako nga, everyday, Boss Bob, medyo nalulungkot ako dahil, alam mo lang, ngayon, nagka-MECQ tayo. So, sarado na naman yung mga businesses. In fact, fast food establishments, dining establishments, are not allowed to operate dine-in operations or 10% lang. Yung outdoor is 50%. So, what would that mean to the restaurants, no? So, most of the restaurants are really having a hard time. In fact, they are losing. Some have already closed. So, ang akin lang is that ngayon, if we're talking about the elections, we're talking about politics, we should bear in mind kung ano yung economic agenda natin. Kasi That's right. that will, when you talk about economy, hindi lang naman negosyo yung pag-uusapan natin eh. We're talking about the jobs, the livelihood dito sa mga tao. How can we be able to feed ourselves? How can we be able to sustain yung pang-araw-araw na buhay natin, no? And then, you know, yung future generation we're talking about, no? So, it's important, it's relevant na magiging kasali yan sa usapan, Boss Bob, no? So, I'm happy na itong Boses na Juan also incorporates that doon sa mga discussions ninyo, no? Because this is a venue in which you can express your sentiments at mapaabot natin sa ating mga mamamayan. Hindi lang naman sorry Boss Bob, medyo yung Tagalog ko. Okay, okay lang. Hindi lang naman enough na sasabihin natin, ako gusto kong tumulong sa mga tao. Or magbibigay ako ng ayuda, magbibigay ako ng or mataas yung pagmamahal ko sa taong bayan. You have to put concrete actions and plans. That's right. Ano ba talaga yung mga plano mo? If you want to be elected as a president, if you want to be elected as a senator, as a governor, as a mayor, ano bang mga plano mo moving forward? And has to be klaro. Diba? And then that's where we will start our discussion. For example, employment generation. After this pandemic, or sabi nga, we have to live with this pandemic. We have to live with the virus. So anong mga plano natin moving forward, no? Kasi yun yung hinahanap ng tao, Boss Bob, eh. No? Itong mga younger generation natin, the ones that are still studying, they would like to hope for a better future. And because itong ang COVID has medyo set us back mga 2 years, and I think even more, medyo malaki yung dito, Boss Bob, sa future ng kabataan. Malaki ang impact. Malaki ang impact. Yun. Okay, so narinig ninyo si board member Glenn Soko bilang businessman. Mamaya tanungin natin kung yung sabi niya, yung possible impacts sa pagpili natin ng mga bagong mga leaders sa election. So buti na lang meron tayong representing sa business sector, mga kababayan, no? Okay. And now, bigay ko sa iyo kung ano ang katanungan natin. At saka, this will serve as a survey question, mga higala, dito sa Boses ni Juan. So kayo, mga tagapakinig sa lahat ng mga programa, dito sa lahat ng himpilan, nakasapi sa Radio Philippines Network, RPN 9, 12 mga stations ito, affiliate, at saka yung mga provincial stations ng RPN 9. Meron tayong katanungan, survey question, tapos pwede nyo sagiton, pwede kayong sumagot oo o hindi. Tapos kung mag-comment kayo sa ating Facebook Live, di pwede ninyong sagutin oo o hindi. Tapos gusto nyong dagdagan ng comment, bakit ayaw nyo? Sige, dagdagan ninyo. Ito yung katanungan natin, mga higala, sa launching natin dito sa Cebu, sa Boses ni Juan. And siguro magustuhan din dito ni board member Glenn Soko. Ito yung napili naming topic and survey question. Pabor pa kayo
na ang nakaupong Pangulo ngayon ay tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na May 2022 election. Ulitin ko mga kaibigan, pabor ba kayo na ang nakaupong Pangulo ngayon ay tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na May 2022 election? Okay. So, unahin natin ang first guest natin, mga higala. Balikan natin si Yusik Robert Rivera para sa unang katanungan natin. No? Madali lang itong sagutin, mga higala. Ha? Ang pangutana, ang question kong mga higala kay Secretary Robert Rivera, can a president run for the position of vice president after his term? Yun lang. Pwede ring i-expound niya. And why? Pwede. Okay. Yun ang sasagutin sa mga guest natin ngayon, mga higala. Okay, sige. Okay, so naka-standby na ngayon sa ating linya, mga higala, si Yusik Robert Rivera. Magandang umaga uli, Yusik Rivera. Sir. Yes. Sir, pabor ba kayo na ang nakaupong Pangulo ngayon tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na May 2022 election? Can you hear me, Bob? Yes, sir. Loud and clear dito sa Cebu, Yusik Rivera. Bob, unang-una gusto ko ring batiin ng maayong buntag ang ating magiting na board member Glenn Soco, katabi mo dyan. Especially when I learned that he's also coming from the Chamber of Commerce, doon din ako galing sa Mandaluyong Chamber of Commerce, PCCI. At yung bago ko sagutin yung tinatanong mo, gusto ko lang i-reconfirm na umaayon ako dun sa sinasabi ni board member Glenn Soco na because of this pandemic, talagang devastated ang economy natin. Kaya tamang-tama na talagang pag-usapan natin na sa darating na eleksyon, unang-una, mapili natin ng husto ang ating mga ihahalal na opisyal. I see. Okay. Sa mga bagong electorate, lalo na yung mga young voters, first-timers especially, importante na makita nila ang mga katangian ng isang magaling na leader. I believe that more than competent, importante din na siya ay makajos. Makajos. Number 2, kailangan makatao. Para ang public ang na kanyang pagsisilbihan ang first and paramount sa kanyang agenda, hindi pang sarili. I see. Pero, Yusik, yes, go ahead, Yusik. Okay. Number 3, kailangan siya ay mapagkakatiwalaan. Okay. Sa tanong natin sa survey na kung pabor ba ang ating public at ang mga mamamayan na sa isang sitting president na tatakbo bilang vice president sa next May 22 elections. Alam naman ng lahat na meron tayong tinatawag na equity of the incumbent. Okay. Tama? So, with all the arsenal and the machinery of the government
within your reach, di ang mangyayari, may advantage ka na. Mhm. That is why tinatanong natin ang ating mga mamamayan kung pabor sila. Yusek, Kung pabor ba sila? Yeah, At yeah. kung meron ba itong legal basis? okay. O yan ang sagot ko rin sa tanong mo sa akin. So, meron siyang legal basis. Natatakbo si Duterte sa posisyon sa Vice Presidente next election. So, why walang legal impediments sa Yusek Rivera? Mga constitutionalist natin, yung mga constitutionalist natin na bihasa sa ating saligang batas, ang sa aking palagay, ang siyang makakapag-sagot o makakapagpaliwanag sa atin ng mas maayos tungkol dyan. Kasi I'm coming in from the business sector, gaya ni Board Member Glenn Soco, ang first and foremost sa akin, ano ba ang magiging epekto kung yung dating presidente tatakbo bilang vice president, tapos kung sakasakali yung anak naman niya ang tatakbong presidente, Yusek? so baka mawala na tayo ng check and balance. I see. Okay. Mhm. Okay. Yeah. I see. Okay. So, mamaya, balikan ka namin, Yusek, ha? Para sa second round at saka sa follow-up question. Gusto mo follow-up question ngayon? Later. Later na. Okay. Oo. Sige. Kay meron tayong mga commercials. After sa mga sagot mo, Yusek Rivera, meron tayong mga commercials na papasok. Also, if we can bring in yung galing sa ating academe. I see. Okay. Sige. Maraming salamat, Yusek Rivera. Maraming salamat. Mabuhay kayo. Okay. Yun. Si Yusek Robert Rivera, mga higala. Okay. So, bago sa pangalawang guest natin, commercial break muna tayo. Standby. Ayon sa mga eksperto, kapag ang tao ay kumain 15 kilos ng gulay at prutas sa loob ng isang araw, ay pinapanatili nito na malakas na pangangatawan at malayo sa sakit. Ang Vegemax Plus Herbal Capsule ay nagtataglay ng 25 herbs, fruits, and vegetables. Pinapanatili nito ang isang taong malakas na pangangatawan at malayo sa sakit. Vegemax Plus Herbal Capsule. Mabibili sa lahat ng mga butika sa inyong lugar. Maayong balita alang sa gustong mukuha og driver's license. Ang Key4 Driving Academy andam moalagad kanimo. Sila nagtanyag sa theoretical driving course alang sa student permit. Nagtanyag sab sila og practical driving course alang sa gustong mukuha bag-ong lisensya. Ang Key4 Driving Academy na mahimutang sa ikaduhang andana sa MJL Building, AS Fortuna Street, Manila, Mandawi City. Ang Key4 Driving Academy matawag sa telepono 422-5225 o 0991-4448-348. Ang Key4 Driving Academy accredited sa Land Transportation Office. Gusto ka bag house and lot? Ani ana ang tubag sa imong damgo nga makapanag-iya og kaugalingong yuta ug balay. Ang Federation of the Urban Settlers Community Development nagtanyag og barato ug gaan sa bulsa nga presyo sa yuta ug balay. Pinaagi sa data-data nga way interest sud sa 5 ka tuig. Mga OFWs, maestra ug uban pa pahimusli kining taksaon nga kagayunan nga gitanyag sa Federation of the Urban Settlers Community Development. Mahimong matawag sa telephone numbers 232-9355 o 236-6895
og pangitaa ang ilang mga buutan ug maabi-abihon nga mga staff. Andam silang moalagad kaninyo. Federation of the Urban Settlers Community Development. Nga nyo, Tomasa? Tungod sa Max Capsule, no? Permanent ang Pasko kong laksin. Murag milingin og mihugot sa imong paasang. Bantog ra, nga sige kag pasiplat. Gugda ko siya! Ang Max way gipili, batanon ka man o tiguang. Mag Max Capsule matagadlaw, dili ba mo ingon ka, wow, wow, wow! Max Capsule, no approve. Therapeutic claims. Ang Max Capsule mapalit diri sa RPN DYKC. Kontak ang cellphone number 0966-350-3933. Max Capsule nga ginama sa kinaham sa tanan nga prutas. Gamo ang mangosteen, makatabang alang sa taas og BP, pagpaabo sa cholesterol, antioxidant, arthritis, immune system booster, maintain healthy skin, menstrual problem, healthy heart and healthy mind. Dahil sa Max Capsule, siguradong lalakas ka to the max. Ingon sa akong papa, hinay-hinay ra kuno sa kinabuhi. Sakto nak, ay unhi, pakigdungan ra. Tala, magtanduay 65 ta. Kaniad tumano karon, swabe kayo gagi. Sakto mo diha. Swabe kayo mong entrada lo. Tanduay 65, imong kadungan sa kinabuhi. Dungani ang Pasko sa tibuok nga kasing-kasing. Usa ka swabing pahinumdom sa Tanduay 65. Kadungan nimo sa kinabuhi. Drink responsibly. Tanduay, ato ni Bay. Okay, balik na tayo sa ating palatuntunang official launching ng boses ni Juan dito sa programang Karambulang Bisaya. Kasama ng inyong abang lingkod, Bob Malazarte. Yung mga guest natin, manghigala si former Press Secretary Yusek Robert Rivera, si Attorney Rico Amores, Councilor of Lapu-Lapu City, and businessman and incumbent provincial board member representing 6th District of Cebu Province, board member Glenn Anthony Soko. Okay, dito na ngayon sa ating kasama na natin ang pangalawang guest at tatanungin natin ano yung reaksyon niya tungkol dito sa unang question survey sa ang boses ni Juan. Pabor ba kayo na ang nakaupong Pangulo ngayon tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na May 2022 election? Dito na ngayon si Attorney Councilor Rico Amores. Councilor Amores, good morning again. Good morning po. Idol, Bob. Good morning po. Good morning. Good morning po sa lahat ng listeners po. Okay. So, klaro ba yung question, Attorney? Yes po, yes po. Okay. So, anong palagay mo? Actually, about that question, there are legal issues as to that, whether or not the sitting president can run for the position vice president after his term. After his term, to be specific, yes. After his term. Yes, yes. Okay. And there are two school of thoughts sa mga legal luminaries dyan, especially yung mga election lawyers. There are two school of thoughts. Ikaw, being a legal luminary, ano yung dalawang school of thoughts mo? One school of thought, they said yes, the president after his term can run for a vice president. Okay. The other school of thought said no, the president cannot run for the position of vice president after his term. Because if we go to the basic law, which is the Constitution, Article 7, okay. More particularly on paragraph Article 7, Section 4, the second sentence of Section 4 states that the President shall not eligible for any re-election, meaning to say that the President cannot run for the same position after his term. Being a president. Yes. Okay. Yes, but okay. There is no prohibition to run for another position under Section 4. So kasali na dyan, Attorney Amores, yung possible running for Vice President. So walang prohibition, ha? Under Section 4, if we read the law. Okay. But if the other school of thought, if we go to the spirit of the law, be found on Section 8 of the same article.
Because in Section 8, in case of death, permanent disability, removal from office, or resignation of the president, the vice president shall become the president to serve the unexpired term. So if we go to the spirit of the law, if the granting is our incumbent president after his term will run for a vice president, and the provision of Section 8 of Article 7 will apply as if the sitting president right now will serve for another term. Because under that specific section, the vice president shall substitute the sitting president in case of death, permanent disability, removal from office, or resignation. So there are two schools of thought. Okay. So that could probably break the provision of the law. Yes. Wow. I believe if we will say that President Duterte will be running for vice president this coming 2022 election, there is a case for disqualification, and it's up to the Supreme Court to decide about it. Why? Because that is a legal issue between Section 4 of Article 7 of the Constitution and Section 8 of the same article of the Constitution. Attorney Amores or Councilor Amores, parang vague ata yun. Ano ba yun? Meron ba tayong matawag na silent laws? If they will go to the argument, they will get the minutes. They will get the minutes and during the shall I say the discussion of the proposed bill, because before the law become a law, it must be a bill. And during the committee hearing, there is a discussion about it. I so see. they have to see the transcript of stenographic notes of the discussion, and by reading the transcript of stenographic notes, you will see the spirit of the law. I see. Because this is a too deep discussion. Because the other side, which is a negative side, some of the legal luminaries said no, because if the president will be elected as a vice president after his term, he can sit as president if in the event the winning president is died, or there's a permanent disability, or removal from office, or resignation from office. Pero can we say that there is a remote possibility na mangyari yun, Attorney Amores? Yes, everything happens. This So, is different. This is different in the case of former President Gloria Macapagal Arroyo and former President Joseph Estrada. Why this is different? Because when Joseph Estrada ran for another term after his presidency, he ran for a possession of mayorship at Manila. When in fact Joseph Estrada won. Then after Joseph Estrada won, there is no, shall I say, legal ascendancy to the presidency, being a mayor. The same is true with President Gloria Macapagal Arroyo. Congress. After her presidency, she ran for a Congress. Okay. In which case there is a remote. I use the word remote possibility that she will set a president. She will be setting as president again. Like I use the word remote because there is an hierarchy of substitution in case of the death of the president or incapacity. Number one in line is the vice president. In case the vice president vice president cannot assume for whatever reason, death, permanent disability, removal from office, or resignation, the Senate president will be the second in line. I see. However, in case the Senate president likewise
for whatever reason, cannot substitute, the Speaker of the House will substitute. So, the hierarchy is if the President cannot, then it will be the Vice President, then the next in line is the Senate President, then the third in line is the Speaker of the House. Siguro, attorney, kailangan lagyan natin ng mga safety nets sa dyan, no? Kasi for me, it seems na there is an existing silent prevailing law. Silent lang. Yes. As what I said, there is a gray area to that, That's right. aspect. That's There's right. a gray area to that aspect. I laid the basis with regards to President JMA that there is a remote possibility because JMA was then appointed as the Speaker of the House. You get the point? You get the point? So, the qualification of Iraq and JMA, Iraq is there is a legal impossibility that Iraq will sit again as a president because he ran and won as a mayor. But in JMA, there is a remote possibility because, as what I said, there is a hierarchy of substitution. Okay. And one of the substitute is the Speaker of the House. That's which right. Gloria became the Speaker of the House. So, there was a great possibility, or huge possibility that her being appointed as Speaker of the House, so in the event na maging incapacitated ang so maging Vice President ulit siya. After sa Vice President, okay, in case there's a vacancy of the presidency, correct? Okay. The number one in line for the substitution is the Vice President. Okay. Number two is the Senate President. Okay. And number three is the Speaker of the House. I see. So, Senate So President that's why I muna. use the word remote possibility. Gray area. The remote possibility that Gloria at that time can set again as a new president. I see. Pero klaruhin natin ito, Attorney Amores, Councilor Amores, na being a practicing lawyer and knowledgeable sa sa Constitution, walang batas na nagbabawal na ang sitting president ay tatakbo bilang vice president sa next election. Walang prohibitions. Okay, I think the proper term that there is no law that expressly prohibited. Okay. So klaro yan, Attorney Amores, na yes. Walang prohibitions, ha? Walang express prohibition. Okay. But there is a room for an issue as to the qualification as the Section 8 of Article 7 of the Constitution because of the rule of substitution. Okay. So, very intriguing ang punto na yan, Attorney Amores, kasi halimbawa, maging, although this is assumption, ha? Yes. Maging Vice President si Duterte, si Rodrigo Duterte, maging Vice President, kung halimbawa, ma-incapacitated an incumbent president, anong mangyari? May kaguluhan? Kasi bawal siyang upo bilang presidente ulit, di ba? Yes, that's why that's a good legal question. I believe it will enrich our it will enrich the cases of that in the Supreme Court. I see. That's why if you go deeper, because I follow the two opinions between the pro and the cons, and then and the pro said there is no express prohibition under the Constitution. Okay, but the other side of the coin, the cons, the other side of the coin, they said that you read Section 8 of Article 7. What will happen if the winning president is incapacitated or died, and the winning vice president was the former president? I see. So there is a circumvention of law, as they said. Okay.
Last question. Katapusang tanong ko sa iyo, attorney, ha? Ano ba, sa palagay mo, qualified ba si Rodrigo Duterte na maging Vice President? Your own point of view, is he qualified to become a Vice President? Yes, for me, if you go section 2 of Article 7, the qualification is clear. Number 1 qualification is a natural born citizen. Number 2, able to read and write. Number 4, at least 40 years old and a resident of the Philippines for not less than 10 years. Mm-hmm. President Rodrigo Duterte has all the qualification to be a vice president. Okay. Personally, sa palagay mo, in terms of performance ni Duterte being a president at tatakbo siya bilang vice president, ano sa palagay mo? Okay ba siya? Qualified ba siya? Yes, with the experience of... Kung basihan natin, attorney, konsyal, kung basihan natin yung performance niya being a president. Yes. Absolutely, yes. Wow. He is qualified, performance-wise. Wow, okay. I see. Attorney, maganda yung mga na-impart mo mga ideas tungkol dito kasi ang daming confusions ngayon tungkol dito eh. Kasi yung vice president, in short, yung vice president, ano na yan, spare tire pag ano mangyari ng presidente. Oo. Although, the vice president can be appointed, the only exception for the appointment to be a member of the cabinet secretary is the vice president. Because a cabinet secretary, there must be a confirmation of the appointment from the commission. There must be confirmation sa commission by of appointment. Commission of appointment. That's right. However, if the vice president is appointed to any cabinet position, there is no need for a confirmation. I see. Okay. And then, and there's a funny issue which we forgot. What about Gloria? She runs for a president for the second time. You got the word? That's right. Okay. Pero ang question doon na hindi man natapos yung term niya kasi ano yun people power yung nangyari kay Irap at tapos hindi natapos yun. Dili, yan, may constitutional basis yan. Oo. Kasi Section 4, part of Section 4 of Article 7, which I quote, no person shall succeed as president and has served for more than 4 years be qualified for the election of the same office at any time. Yung nangyari kay President Erap, hindi siya umabot ng 2 years. Okay. Umabot siya ng more than 2 years. Okay. So, yung pag-substitute ni Gloria kay Erap, hindi umabot ng 4 years. So, pag hindi ka umabot ng 4 years as substitute president, you can run for re-election. So, may excuse, ha? Oh, you can run for re-election. So, if you substitute the sitting president for more than 4 years, you cannot run for re-election. May constitutional basis yung kay Gloria. Dati. I see. That's why she was able to run. That's why she was able to run for the second time. That's right. She was able to run for the second time. So, you see kay Gloria. I see. So, ganun yun nangyari kay Gloria. So, when in fact... Unique yun. Unique yun. So, as what I said... Another unique, attorney, ito, kung matuloy ito, another unique, yung kung halimbawa, tatakbo ng pagka-vice presidente itong si Presidente Rodrigo Duterte after his term. Yes. You're correct. You're correct about it. Iba talaga yung Pilipino. Innovative. Very innovative and very resourceful. Attorney, iba talaga yun. Attorney, maraming salamat ha. Ang dami mong na-impart na mga legal opinions regarding this matter. Balikan ka namin, babaya, attorney ha? Marami din salamat po. Okay, I'll just wait for your call again, okay? Okay, salamat. Si Lapu-Lapu City #1 Councilor
Attorney Rico Amores. Ang pangatlong guest natin, ating ipakilala sa inyo uli yung pangatlong guest natin pagkatapos sa mga patalastas. Vegimax Plus Herbal Capsule, ang pinagpalang kapsula ay nagtataglay ng 25 herbs, fruits and vegetables gaya ng kamatis, okra, bawang, papaya, malunggay, bayabas, sampalo, saluyot, saging, kalamansi, snake grass at marami pang iba. Vegimax Plus Herbal Capsule. Vegimax Plus Herbal Capsule. Siguradong makakatulong sa iyo at pinapanatili nito ang kalusugan ng isang tao. Vegimax Plus Herbal Capsule. Mabibili sa lahat ng mga butika sa inyong lugar. Maayong balita alang sa gustong mukuha og driver's license. Ang Key4 Driving Academy andam walagad kanimo. Sila nagtanyag sa theoretical driving course alang sa student permit. Nagtanyag sab sila og practical driving course alang sa gustong mukuha bag-ong lisensya. Ang Key4 Driving Academy na mahimutang sa ikaduhang andana sa MJL Building, AS Fortuna Street, Manila, Mandawi City. Ang Key4 Driving Academy matawag sa telepono 422-5225 o 0991-4448-348. Ang Key4 Driving Academy accredited sa Land Transportation Office. Gusto ka bag house and lot? Ani ana ang tubag sa imong damgo nga makapanag-iya og kaugalingong yuta ug balay. Ang Federation of the Urban Settlers Community Development nagtanyag og barato ug gaan sa bulsa nga presyo sa yuta ug balay. Pinaagi sa data-data nga why interest sud sa 5 ka tuig. Mga OFWs, maestra ug uban pa pahimusli kining taksaon nga kagayunan nga gitanyag sa Federation of the Urban Settlers Community Development. Mahimong matawag sa telephone numbers 232-9355 o 236-6895 o pangitaa ang ilang mga buutan o mabiabihon nga mga staff. Andam silang moalagad kaninyo. Federation of the Urban Settlers Community Development. Ingon sa akong papa, hinay-hinay ra kuno sa kinabuhi. Sakto nak, ay unhi, pakidungan ra. Tala, magtanduay 65 ta. Kaniad tumano karon, swabe kayo gagi. Sakto mo diha. Swabe kayo mong entrada lo. Tanduay 65, imong kadungan sa kinabuhi. Dungani ang Pasko sa tibuok nga kasing-kasing. Usa ka swabing pahinumdom sa Tanduay 65. Kadungan nimo sa kinabuhi. Drink responsibly. Tanduay, ato ni Bay. Ngit-ngit pa, nagtrabaho na sa bukid. Ngit-ngit pa, nangisda na sa dagat. Mag-drive ang kainit sa construction. Day, adama akong baon, trabaho na ko. Sayong mugikan sa trabaho. Honey, ang VY Max Coffee! Naala sa imong bag! Aron sa hustong oras ug panahon. Mag VY Max Coffee. VY Max Coffee. VY Max Coffee. May honey goat with extract. Dunay tungkat ali powder. Sa VY Max Coffee, makapagana dong. Ang musamot pa ang imong gana. VY Max Coffee. Makapagahi ug mopagahi pagyud sa imong baruganan pre. Ang VY Max Coffee mapalit diri sa RPN DYKC. Kontaka ang cellphone number 0966-350-3933. Nagkainit mga higala, lalong umaapaw ang init ng discussion natin dito sa official launching ng ang boses ni Juan dito sa Karambulag, Bisaya sa RPN DYKC Radio Ronda Cebu. Kumusta? Good morning again sa lahat-lahat ng mga tigpakinig, lalo na sa nag-view sa Facebook Live, sa lahat ng mga mobile apps natin dito sa RPN. Ano na sa mga kaibigan, mga kababayan natin dyan sa iba't ibang panig ng mundo. Kumusta? Okay. Ang pangatlo nating panauhin mga higala is a young entrepreneur, young businessman. In fact, ewan ko kung paano niya na properly manage yung time niya kasi it seems that
you cannot serve two masters at a time. Kasi ngayon, being a young businessman at the same time, he is a public servant kasi member siya ng Junta Provincial sa Sangguniang Panglalawigan of Cebu, representing Cebu 6 District, no? So, tanungin natin si board member and businessman Clint Soco, ano sa palagay niya? Pabor ka ba na ang nakaupong Pangulo, si Presidente Rodrigo Duterte, ay tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na May 2022 election? And could you expound, ano sa palagay? Kung pabor ka, bakit? Well, that decision, Boss Bob, lies with the President himself. Okay. No? If he really wants to run for Vice President, if he does, I will support it. Okay. No? I support the idea that it represents, no, an idea of continuity. Mhm. Now, tatlo lang yung criteria ko, no, in selecting a candidate. No, number one is character. Okay. Pangalawa is track record. And number three, yun sinabi ko na kailangan meron siyang solid na agenda, no? Platform of government na down to the specifics talaga. Mhm. No? So the track record proves how he can implement these programs. Yung character niya, syempre, yung nagsilbi siya, anong kaya ba niya? Does he have the political will? No? So that is in my own personal humble opinion lang, Boss Bob. No? So, Okay, I'll cut you short, board member Glenn Soco. Doon tayo sa point na yung track record. Ano sa palagay mo, being a businessman, may track record ba siya? Talking of business accomplishment, lalo na sa economy ng Philippines? well, certainly, Boss Bob, like I said, no, prior to, of course, he cannot say we cannot totally claim na kanya lang, no, kasi Okay. he assumed power in 2016. Mhm. But before the pandemic, that was before 2020, no, or 19. 19. Nag-start. We were growing at a faster rate, no, than all our other neighbors. In fact, second tayo in Asia, next to Vietnam. Ang Philippines. At that time, no? Oh, I remember because naano ko dati, Okay. I was in the business chamber movement. And, Okay. I was also the chairman of the Infrastructure Development Mm. Committee of the Regional Development Council, which is an arm of NEDA. So meron kaming datos, figures that would really, and I was really proud na what the Philippines has achieved so far. Now, in terms of policy reforms, yung bansa natin has seen the most aggressive economic reforms by far. Number one, yung train law, ano? Yung itong Yung mga economic policy ni Duterte. Tax reform and acceleration. Yeah, no? that's right. No, yung nag-i-income ng less than 250,000, walang babayarang tax. Yung Was it during the time ni President Duterte? Yes, it was approved during the time of Okay. President Duterte, no. 2017. Okay. Itong Corporate Income Tax and Incentives Reform Act create. So, yung problema ng mga negosyo, yung mga even yung mga micro enterprises na nagbabayad ng more 30 or more % ng corporate income tax ngayon has been reduced to 25% on the average. So, special incentive Never dyan na sa mga nangyari business. yan. Oh? Never na nangyari yan talaga. Makita natin sa education, Universal Access to Quality Tertiary Education Act, no, UCTEA, I think. Libre yung edukasyon, no, That's sa right. para sa mga state schools and universities, no. So that will ensure yung brain power natin, brain knowledge at least if we can provide free education dito sa mga kabataan natin. Parang balanse ata, board member Soco, ano? Universal Healthcare Act. That's right. Oo. You talk about yung mga short-term or let's say yung display of political will, yung rehabilitation ng Boracay. Sino ba namang mag-aakala na merong makasara ng Boracay tapos i-rehabilitate? Nung pumunta kami doon one time, hindi ka na makaligo dahil yung green na yung masyado nang madumi. sa Masyado nang marumi, ano? Mga dumi doon na
no president was able to do that. Itong nangyari ngayon sa Manila Tapos Bay. yung mga may-ari ng mga beach resorts doon, yung mga first class na mga beach resorts doon, board member Soko, very influential, lalo na sa dating administration. Boss Bob, if you're a politician, mahirap no to have that political will. Will. Kasi mga botante mo So rin. may iron fist yung din. Yung iba yan, meron mga siguro contributor mo yan sa election. So, but ilang months ba yun napasira, board? Napasara niya for I think 6 months. 6 months, oo. And you've seen how it has been rehabilitated, no? Manila Bay, for example, yung Pag-rehabilitate sa Manila Bay. so That's yung, right. Yung Marawi, no? For a leader to have that political will, who can act decisively and has enjoyed popularity still, no? Even going to the last few months of his presidency, I think is a president or a leader that is supported by the majority, by the people, no? Sabi nga ni Yusek Rivera, the voice of the people is the voice of That's God. right. So, if he runs for vice president, then to me lang, No question. I will support. Yeah, okay. Akin lang to. I will support him if he runs for vice president. So, as to the issue of legality, nasagot naman yan ni Attorney Amores. Attorney Amores kanina, na yun, meron naman. It's very clear in the Constitution. So no legal impediments. Wala namang illegal impediment. Yeah, that's right. The question of if and when kung mag-rise siya to the presidency, kung may mangyari, if he gets elected as vice president, wala namang legal impediment because it is an assumption of his duty as vice president to replace the president if the president becomes incapacitated. That's right. I'm sure there are legal questions, but that can be raised later on. But I'm not worried with all of these scenarios, Boss Bob. Because I trust the voters. Ngayon, with all of the personalities that came out as possible candidates, wala pang makaklaim na sure winner even at this point. That's right. Alam na natin yan in history. So, people now, I firmly believe, are more educated. They are more opinionated. They are very adept. Alam nila yung mga pangyayari. Especially with social media. Ito ngayon, boses ni Juan. So, I firmly believe na we can elect the right leaders. May fears tayo, of course. Sinasabi, Duterte, or what if na mangyari na yung ibang grupo. There's so many fears, but at the end of the day, I trust the choice of the voters. No? Alam ko the voters will choose wisely ditong mga leaders nila. Sabi mo kanina, during yung preliminary talk natin kanina, board member Soko, na karapat-dapat lang na ang isang leader ay may magandang roadmap towards economic recovery, lalo na nag-experience tayo ngayon ng pandemic. Yun, yung ano ko, Boss Bob, sabi ko, yung tatlong criteria na sinabi ko sa'yo in choosing a leader, no? Lahat naman, I'm sure they have all the intent, they have the heart to serve the people, they have the track record per se, okay, no? Pero ang titingnan ko really is ano ang mga plano niya in the months, in the years to come, especially na we are experiencing itong pandemic. It has never been seen. It has never been experienced itong pandemic natin in our lifetime. That's right. Even nga, the most experienced and the most established nations are still being challenged on how to recover from this economic devastation. Yun yung titingnan ko kasi yun that will be the future ng generation natin, ng mga bata natin. No? How can our children go back to school? How can if and when they graduate, can they have jobs? Meron ba silang mga panginabuhian na they can mga go into business? Mga livelihoods How nila. can they sustain themselves? How can they send their children to school?
when I was sitting sa RDC, Boss Bob, yung NEDA launch yung ambisyon natin. It is a roadmap na by 2030 we will become a middle class nation, no? Na yung income natin will be sapat na we can already send our children to school, lahat ng 4 na children natin. And then we can buy a car, makabiyahe tayo ng at least pangalawa sa isang taon. Very klaro yun, but that is being disrupted ngayon. Para tayong meron tayong memory gap ng 2 years, no? Magto 2 years na That's tayo right. ngayon. So, how the next leader should be able to present yung concrete na plan talaga. Kung I see. paano natin maaahon yung yung bansa natin sa kahirapan. So, in other words, Board Member Soko, yung next leaders natin, President to Vice President, yung ihalal natin na next President or Vice President will be facing a gargantuan or a huge task so that we can recover itong devastated economy natin sa Pilipinas due to pandemic. Laki talagang responsibility. And it's a huge challenge. It's a huge challenge talaga nito. And like I said, no, even the most established nations, even the US ngayon, no? Hindi sila nag-aakala na vaccinated na more than 50% sa population nila, pinasok sila nitong Delta variant. Now they have one of the highest cases, no, in terms of population size sa buong mundo, no? Israel vaccinated 70%. Ngayon nagta-third dose. So how can they cannot predict their future. No? That's right. So tayo kailangan natin yung president, vice president, even yung mga local officials should be able to have a grasp of what's, of course, no? I believe na itong mga local leaders that have a grasp. But the question is, anong plano nila? Diba? Board Member Soko, kailangan ba talaga na magkatuwang or teamwork talaga yung presidente at saka vice president? Better. It's really way much better para may harmony. Alam mo, itong political divide minsan is very counterproductive. Ito yung talagang nagbibigay ng more problems than solutions in itself. I do hope na yung vice president and vice president can be able to work together, no? Pero iba man dito sa Pilipinas, halimbawa, ibang partido yung presidente at saka ibang partido yung nakaupong vice president. Tapos hindi sila magkatuwang. Yun lang yung ano ko, no? Kasi minsan nakikita natin sa mga leaders natin, panay lang yung atake ng present administration. Yung present administration lang naman yung tayo, kasali tayo. Yun lang naman yung ginagawa nila. Atake lang ng atake. But let's throw back the question to them. Ano bang plano nyo? No? You be part of the solution rather than be part of the problem. Rather than just question. Kasi, no, in all fairness naman, I think yung bansa natin, it may not be perfect. It may not be good to what we want it to be. But at least, we have managed to survive. If you look dito sa performance natin in terms of handling the pandemic compared to all the other nations, medyo okay naman tayo. You know, we're not as bad. We're not worse, no? So to speak, no? Especially dito sa Cebu. Makita naman natin na mayroon tayong economic activity and we can still live our lives normally. Medyo nakakalungkot lang na merong mga nasawi rin, merong diyan pa rin yung mataas na kaso, but mind you, the virus will stay. Nandyan pa rin yan. And question now is how we can live with the virus and being able to bring back yung lives natin. No? Hopefully back to pre-pandemic, but kung hindi, how can we manage to survive going through this virus? Kaya nga sabi ko, I support the message that it represents kung tatakbo yung Pangulo as Vice President, the message of continuity. I think lahat ng mga incumbent public officials would want continuity. Kasi more or less 2 years na yung nawala sa panggobyerno ng mga
officials, local man or national. Pero board members, so kung paano i-continue ni Duterte yung, limbawa, yung malaking program niya, yung build, I presume, nagustuhan ninyo, kayo sa business sector, nagustuhan nyo yung build program sa administration ngayon ni Duterte, di ba? Yun. Okay. Yun kasi pag sinabing infrastructure, pipeline dream kasi yan eh. Okay. That's a pipeline project. So, maka-invite yan ng more investors dito sa bansa natin. Diba? Yung mga accomplished build programs sa present administration. So, talking of continuity, paano mag-continue yan ni Duterte pag halimbawa tatakbo siya bilang Vice Presidente? At least, the message, sinabi ko yung message. I represent the message. Kasi yung government naman, it's really from top to bottom. Yan. Okay. And kung President Duterte will still be still be part of the administration. At least naman, yung policies, yung mga personalities would more or less be the same, no? And tsaka going forward, yung policies most importantly, mapaparehos pa rin, no? And it can be improved. Now, dito naman sa gustong pumasok, no? Gustong maging president, who wants to be elected. Nga sabi ko, wag na tayong masyadong mag-criticize na wala naman tayong pinipresent. Continuity means also that it could also be adapting the existing programs, the good programs, and then improve doon sa mga hindi masyadong maganda. For example, kung merong yung sa Department of Health, yung kini-question nila, kung meron namang hindi maganda dyan, no? Then the ones who are seeking for the position can present what he can do. Not necessarily changing the program, kasi yung ayaw talaga nating mangyari are mga 360-degree changes. We cannot afford that as of the moment. Kasi wala naman tayong to me, this is my personal take. Wala naman tayong nakikita talagang policy or any action of government na kailangan nating kaagad. We have to change kaagad. You might want to change the personality, but don't change the policy and the program, no? Kasi it worked eh. So kailangan mo na lang yang i-complement, i-improve, kumbaga. Or kailangan tapusin yung hindi natapos. Kailangan tapusin yung hindi natapos. I see. So, well explained Board Member Soko. Sir, babalikan kita muli pagkatapos ng mga commercials natin. Okay, si Board Member Glenn Soko. Maayong balita alang sa gustong mukuha og driver's license. Ang Key4 Driving Academy anda moalagad kanimo. Sila nagtanyag sa theoretical driving course alang sa student permit. Nagtanyag sab sila og practical driving course alang sa gustong mukuha bag-ong lisensya. Ang Key4 Driving Academy na mahimutang sa ikaduhang andana sa MJL Building, AS Fortuna Street, Manilad, Mandawi City. Ang Key4 Driving Academy matawag sa telepono 422-5225 o 0991-4448-348. Ang Key4 Driving Academy accredited sa Land Transportation Office. Vegimax Plus Herbal Capsule, ang pinagpalang kapsula ay nagtataglay ng 25 herbs, fruits and vegetable gaya ng kamatis, okra, bawang, papaya, malunggay, bayabas, sampalo, saluyot, saging, kalamansi, snake grass at marami pang iba. Vegimax Plus Herbal Capsule. Vegimax Plus Herbal Capsule. Siguradong makakatulong sa iyo at pinapanatili nito ang kalusugan ng isang tao. Vegimax Plus Herbal Capsule. Mabibili sa lahat ng mga butika sa inyong lugar. Gusto ka bag house and lot? Ani ana ang tubag sa imong damgo nga makapanag-iya og kaugalingong yuta ug balay. Ang Federation of the Urban Settlers Community Development nagtanyag og barato ug gaan sa bulsa nga presyo sa yuta ug balay. Pinaagi sa data-data nga why interest sud sa 5 ka tuig.
mga OFWs, maestra ug uban pa. Pahimusli kining tagsaon nga kagayunan nga gitanyag sa Federation of the Urban Settlers Community Development. Mahimong matawag sa telephone numbers 232-9355 o 236-6895 o pangitaa ang ilang mga buutan ug maabi-abihon nga mga staff. Andam silang moalagad kaninyo. Federation of the Urban Settlers Community Development. Ingon sa akong papa, hinay-hinay ra kuno sa kinabuhi. Sakto nak, ay unhi, pakigdungan ra. Tala, magtanduay 65 ta. Kaniad tumano karon, swabe kayo gagi. Sakto mo diha. Swabe kayo mong entrada lo. Tanduay 65, imong kadungan sa kinabuhi. Dungani ang Pasko sa tibuok nga kasing-kasing. Usa ka swabing pahinumdom sa Tanduay 65. Kadungan nimo sa kinabuhi. Drink responsibly. Tanduay, ato ni Bay. Ngit-ngit pa, nagtrabaho na sa bukid. Ngit-ngit pa, nangisda na sa dagat. Mag-drive ang kainit sa construction. Day, adama akong bahon, trabaho na ko. Sayong mugikan sa trabaho. Honey, ang VY Max Coffee. Naana sa imong bag. Aron sa hustong oras ug panahon. Mag VY Max Coffee. VY Max Coffee. VY Max Coffee. May honey goat with extract. Dunay tungkat ali powder. Sa VY Max Coffee, makapagana dong. Ang musamot pa ang imong gana. VY Max Coffee. Makapagahi ug mopagahi pagyud sa imong baruganan pre. Ang VY Max Coffee mapalit diri sa RPN DYKC. Kontaka ang cellphone number 0966-350-3933. Okay, balik tayo sa ating palatuntunan sa Karambulang Bisaya. Ang programa natin ngayon is naging career sa official launching ng ang boses ni Juan. Kanya, bigay namin sa inyo ang partial. Yung na-reach natin sa ating Facebook Live mga higala, umabot na ng 8,996. Ito ha, launching pa lang ito. Tapos may additional 261 comments. Tapos ang initial result sa survey natin, kailangan talagang sasali kayo sa survey ha. Ang question natin, pabor ba kayo na ang nakaupong Pangulo ngayon tatakbo bilang Vice Presidente sa darating na May 2022 election? So, ito, ang partial result kasi tatakbo ito, running days is 2 weeks mga higala, mga kaibigan. So, continue pa yung ano natin, yung pagboboto ha. Pabor ba kayo o hindi? Ito, as of today, ang 60% sa total na bumoto ngayon, 60% oo, tapos 40.1% hindi. So nanalo ngayon ha, as of today, 60% sa total numbers ng mga bumoto at saka nag-comment, 60% at saka 40.1% ang hindi. Okay, yun ang pulso ng mga taong bayan ngayon na nakinig at nakisama sa ating launching ng boses ni Juan. Okay, nandito na ngayon, diretso na tayo sa parting statement sa mga guest natin sa launching natin sa boses ni Juan, mga kaibigan. Ito, concept talaga ito ni Yusek Robert Rivera. Pakinggan natin para sa kanyang parting statement. Yusek Rivera, sir. Yes, good morning again, Sir Bob and Sir John and Ma'am Elby. So I'd like to thank all of you, and especially our team in DYKC Cebu for this very, very important and informative launch of our Boses ni Juan. Naniniwala po ako na ang susunod, ang pagiging presidente is a destiny. So, kung sino po ang anoint ng ating mahal na may kapal, he will be destined to become the next president.
until then, nais po nating sabihin sa lahat ng ating mamamayan to stay safe, strong, healthy, and put their trust in God. And keep praying that God heal our land. So sa inyo pong lahat, maraming salamat sa mga nag-participate, nanood, at nag-comment sa ating Facebook Live. Until then, subaybayan po ninyo ang ating pong programa until Election Day. And vote wisely. Salamat din po sa ating mga nakatuwang sa pag-guest, si Board Member Glenn Soco. At kaya naman pala, number 1 councilor, si Attorney Rico Amores. That's right. Dahil sa talas ng kanyang kaalaman sa ating mga constitutional rights. Sa inyo pong dalawa, marami rin pong salamat at mabuhay kayo. Yun si... And God bless you all. Salamat, maraming salamat, Yusek Robert Torres Rivera. Parting statement ni sa pangalawang guest natin si Attorney Rico Amores, konsihal sa Lapu-Lapu City. Attorney, good morning again, Attorney Amores. Okay, establish muna natin mga kaibigan yung yung communication line. Iba talaga pag malakas yung internet connection, medyo may problema, konting technical problem. Nandyan na sa linya natin for his parting statement yung pangalawang guest natin, ang number 1 councilor of Lapu-Lapu City, Attorney Rico Amores. Attorney Amores, good morning again, sir. Good morning, Idol. Yung pangalawang guest, yan, parang related sa issue natin, pangalawang presidente. Di ba? Related sa issue natin yan. Wala, pangalawang presidente. Anong ibig sabihin yan, Attorney? Wala. Kanag no malice meaning. Ito happen lang yung description ng pangalawang guest related sa issue natin dalawa. Parang coincidental, Attorney. Yeah. Anyway, again, congratulations sa boses ni Juan. I am so thankful that I am your one of your inaugural speaker of the program, and I am ready and willing to be invited during the next program of the boses ni Juan. And then, I encourage all the listeners to follow and listen this Boses ni Juan because it's very educated program for the electorate this coming 2022. Maraming salamat, Attorney Amores. Maraming salamat din, Idol Bob. Maraming salamat. Attorney, may pahabol na. Yes po. Kasali ba daw yung boto mo sa yung initial today na survey natin? Ang initial result sa survey 60 versus 40. Ang oo 60% tapos yung 40 hindi. Kasali ba daw yung yung boto mo? May nagtanong dito. Being a politician, you deserve your being a politician, I will move to inhibit myself. Salamat. The next program, okay po. Talagang napaka-witty ito si brilliant lawyer. Yung sa last but not the least na brilliant in terms of economics manghigala, yung representing sa business sector, si Cebu Board Member Glenn Soco. Board Member Soco, sir, your parting statement. Sandali, okay. I think klaro na yung boto ko dyan, no? Saling-saling na yung boto ko dyan. Well, I'm really happy dito sa... Deklaruhin natin, oo, no? If the president decides to run for vice president,
I will support him. Yeah, okay. So, Lipit na konti. pinaaga mo yung election, Boss Bob. Hindi, survey lang ito Kasi tinawag itong boses ni Juan kasi survey lang ito, board. Maganda naman yung surveys It's yung polls ng alam mo, very amazing tong nangyayari natin ngayon. That's right. No? Kasi ngayon sanabi ko na very educated, very well informed and opinionated na yung mga voters natin, no? Kasi dahil dito sa social media, dahil dito sa mga platforms nyo. That's right. No, kaya nga may kumpiyansa ako nga sa mga voters. Kami nga mga politicians sa Boss Bob. Ako, I sometimes I think na hindi naman talaga ako politiko dahil I really came from the business movement. Oh, yeah. But nasa government service ako. But I'd like to think na itong kami mismo kami as politicians we have to be transparent. Kasi the mga tao can see right through their leaders That's right. Dahil nga dito sa social media, no? If you post something, alam na ng mga tao na ito fake or ito hindi. They'd like to see yung mga live action. They'd like to see yung mga totoong pangyayari, no? Ang information travels so fast kaya nga sabi ko may kumpiyansa ako dito ngayon. In these elections, I think it's different. Itong elections na mangyayari ngayon. And we've seen a glimpse nito nung 2016. Wow. Kaya nga I'm very happy na to be part dito sa program niyo, Boss Bob. I'm also privileged to be in the same occasion dito with our distinguished guests, no? Sila si Yusik Rivera, si Attorney Councilor Rico Amores, and you can always count on me if yung public service is public accountability. And public accountability is also public information. Right. No? So we have to also be able to share kung ano yung mga pangyayari or anong mga trabaho namin. No? So salamat talaga, Boss Bob, for keeping me part dito sa at saka sa kay LV and all the rest of your team. Maraming salamat. Thank you very much, Board Member Glenn Soco. We hope nga in some other times, lalo na sa iba pang mga public affairs programs natin, may invite natin ulit si Board Member Glenn Soco. Sir, maraming salamat ha. Standby mga higala kay mo proceed na tanga to sa pag introduce. Halo-halo yung medium of communication natin. May Cebuano, Tagalog at saka English. Kasi ang career station natin is DYKC, Visayas. Patuloy pa rin yung free radio station natin, ang free radio, no? So mga kaibigan at sa lahat ng mga taga-pakinig sa programa natin sa RPN Radio Ronda Stations, pakinggan natin maya-maya lang ang mga official declarations nito ng bawat mga provincial stations nationwide para sa pagsimula ng kanilang survey questions sa boses ni Juan. Tabayan natin sino yung mauna. Okay. Sandali lang mga kaibigan, mamaya-maya meron din tayong mga naantalang mga commercials. Pagkatapos sa mga commercials natin, balik tayo para sa official declaration ng iba pang mga kasama natin mga provincial stations nationwide. Dito lang sa Karambulang, Bisaya sa RPN DYKC Radio Runda sa boses ni Juan. Maayong balita alang sa gustong mukuha og driver's license. Ang Key4 Driving Academy andam mo alagad kanimo. Sila nagtanyag sa theoretical driving course alang sa student permit. Nagtanyag sab sila og practical driving course alang sa gustong mukuha bag-ong lisensya. Ang Key4 Driving Academy naa mahimutang sa ikaduhang andana sa MJL Building, AS Fortuna Street, Manilad, Mandawi City. Ang Key4 Driving Academy matawag sa telepono 422-5225 o 0991-4448
0348. Ang Key4 Driving Academy accredited sa Land Transportation Office. Gusto ka bag house and lot? Ani ana ang tubag sa imong damgo nga makapanag-iya og kaugalingong yuta og balay. Ang Federation of the Urban Settlers Community Development nagtanyag og barato ug gaan sa bulsa nga presyo sa yuta og balay. Pinaagi sa data-data nga way interest sud sa 5 ka tuig. Mga OFWs, maestra ug uban pa pahimusli kining taksaon nga kagayunan nga gitanyag sa Federation of the Urban Settlers Community Development. Mahimong matawag sa telephone numbers 232-9355 o 236-6895 o pangitaa ang ilang mga buutan o maabi-abihon nga mga staff. Andam silang moalagad kaninyo. Federation of the Urban Settlers Community Development. Nga nyo, Tomasa? Tungod sa Max Capsule, no? Permanent ang basko kong laksin. Murag milingin og mihugot sa imong paasang. Bantok ra, nga sige kag pasipulat. Gugda ko siya! Ang Max way gipili, batanon ka man o tiguang. Mag Max Capsule matag adlaw, dili ba mo ingon ka, wow, wow, wow! Max Capsule. No approve. Therapeutic claims. Ang Max Capsule mapalit diri sa RPN DYKC. Kontak ang cellphone number 0966-350-3933. Ayon sa mga eksperto, kapag ang tao ay kumain 15 kilos ng gulay at prutas sa loob ng isang araw, ay pinapanatili nito na malakas na pangangatawan at malayo sa sakit. Ang Vegemax Plus Herbal Capsule ay nagtataglay ng 25 herbs, fruits, and vegetable. Pinapanatili nito ang isang taong malakas na pangangatawan at malayo sa sakit. Vegemax Plus Herbal Capsule. Mabibili sa lahat ng mga butika sa inyong lugar. Ingon sa akong papa, hinay-hinay ra kuno sa kinabuhi. Sakto nak, ay unhi, pakigdungan ra. Tala, magtanduay 65 ta. Kaniad tumano karon, swabe kayo gagi. Sakto mo diha. Swabe kayo mong entrada lo. Tanduay 65, imong kadungan sa kinabuhi. Dungani ang Pasko sa tibuok nga kasing-kasing. Usa ka swabing pahinumdom sa Tanduay 65. Kadungan nimo sa kinabuhi. Drink responsibly. Tanduay, ato ni Bay. Okay, balik tayo mga higala sa ating palatuntunan ngayon. This morning. Actually, this is already part sa programang Kudkuran with Mike Philip Mahusay, pero nalter muna natin yung program kasi to give way sa launching ng Boses ni Juan. Pero yung lahat-lahat ng mga programa natin, yung mga station produce, mga higala, meron tayong survey ha. Yung question survey, lahat-lahat ng mga station produce natin mga higala, pwede mapakinggan natin sa lahat-lahat ng mga station produce programs mga higala. So ngayon, at this point, at this junction, pakinggan natin yung mga official declaration ng bawat provincial stations nationwide para sa pagsimula ng kanilang mga survey questions sa ang Boses ni Juan. Unahin po natin ang sa Zamboanga, si RG Antoinette Go. Wala pa? Aha, wala pa. Okay, balikan natin maya-maya lang. Yung mga sister stations natin nationwide mga higala, yung mga sister stations, magdeklara po din sila para sa official declaration sa pagsimula na ng launching ng Boses ni Juan. Dito na ngayon ang sister station natin sa Zamboanga. Yes, magandang umaga. Mula dito sa RPND XXX Zamboanga, RG Antoinette Go, handa na po kami sa Boses ni Juan. Salamat!
Wow. Yan, napakinggan ninyo mga higala. Yung boses ng taga Zamboanga. Siguro pwedeng tanungin natin kahit isang sentence lang, no? Wala na? Sino yung susunod natin para sa official declaration din sa pag-start ng boses ni Juan sa respective station nila? Standby ha? Maya lang. 12 provincial stations mga higala yung kasapi sa RPN 9 Radio Ronda AM stations nationwide. Okay, punta tayo sa Davao. Puntahan natin ang DX Kitty sa Davao, ang sister station natin sa Davao, DX Kitty. Kasama po natin si Ma'am Lilet Salo. Ma'am Lilet, good morning. Okay, magandang umaga, mayong buntag sa ato mga tigpaminaw, gikan Luzon, Visayas ug Mindanao. We are officially launching Boses ni Juan here in Davao City. Salamat. Nakapag-launch na rin sila sa kanilang Boses ni Juan. Actually, soft launching pa ito mga kaibigan ha. Sila magsasurvey din, no? Next natin, Surigao. Yung sister station natin sa DX KS Surigao. Magandang umaga sa lahat ng ating mga network. Dito sa Surigao, opisyal na po namin nilunsad ang Boses ni Juan. At mga taong nakasubaybay sa ating Facebook page ay nagko-comment na sila ng yes at saka ng no kung papayag ba silang tatakbo bilang pangalawang Pangulo ang ating Pangulo ngayon. Meron ng 212 ang nagsabing yes o oo at may 83 o 83 na nagsasabing no o hindi. Yun lang po at magandang umaga, June Clerigo, RPNDXKS Surigao. Maraming salamat Sir Terso dyan sa Surigao, ang sister station natin sa DXKS. Punta tayo sa Pagadian. So, magandang bagong transmitter doon sa Pagadian ha. Official declaration din sa sister station natin sa Pagadian. DXKP si Ma'am Jusel Sanico. Ma'am Jusel, good morning. Yes, magandang umaga, Sir Bob. Mahalaga mapakinggan ang boses at opinyon ng sambayanan. So sa pamamagitan ng advokasiyang ito, nais nating iparating sa lahat ang pulso ng mamamayan. Kaya naman kaisa tayo dito sa advokasiyang ito, ang RPN DXKP Pagadian ay handa na sa boses ni Juan. Maraming salamat po, Ma'am Jusel. Maraming salamat, Sir Bob. Good morning. Ayan. Yung sister station natin, yung manager natin doon sa Pagadian DXKP, Ma'am Jusel Sanico. Punta naman tayo sa Cagayan de Oro, yung sister station natin DXKO. Kasama natin si Manager Virginia Sirohijos. Ma'am Virgie, good morning. Ma'am Virgie, good morning. Kasama natin si Manager Virginia. Yes, thank you very much, RP. Yes, thank you very much, RP.
Again, thank you, Yusek Robert Rivera, for this, for conceptualizing again this project. More power to you. Kami dito sa RPN Cagayan de Oro nakasuporta dito at ready na rin kami for this campaign in our locality. Thank you very much ug mabuhay tayong lahat. Daghang salamat si Ma'am Virginia Siroihos, ang manager ng DXKO Cagayan de Oro. Okay, yun. Punta tayo sa Bacolod, ang sister station natin sa Bacolod, DYKB Manager Ferdinand Tan. Good morning po, sir. Maayong aga, nagikan dari sa City of Smiles, Bacolod City, kagdiriman sa probinsya sa Negros Occidental. Ginalunsar na namon karon nga adlaw ang boses ni Juan. Tagang mga tagpalamati namon diri, ginaadda kamo nga magpasakop sini, magpabutyag sa inyong mga sentimento, mga opinyon. Bantayan nyo lang sa amon nga mga station-produced programs diri sa DYKB 1404 kHz. Madamo gid nga salamat, mabuhay ang boses ni Juan. Good morning. Sister station sa RPN 9 sa DCKI. Kasama po natin ang manager si Sir Melvin Barayuga. Sir Melvin, good morning. Teka, sandali, sir. Dito sa lungsod ng Iriga, dito po sa RTN DCKI, Radyo Ronda Iriga, ating pong binubuksan, ating pong sinisimulan ang boses ni Juan dito po sa lungsod ng Iriga. Kami po dito ay nagpapaabot sa lahat po ng ating mga tagapakinig sa buong bansa. Maraming salamat po, Diyos maray na aga, mula po dito sa lungsod ng Iriga, para po sa boses ni Juan. Salamat si Manager Melvin Barayuga from Iriga, sister station DCKI. From Iriga, punta tayo sa Dipolog. Yung sister station natin manghigala sa DXKD sa Dipolog. Kasama din natin yung manager si Sir Dennis Garay. Sir Dennis, good morning. Yes sir, good morning. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Nais ko lang ipaalam sa buong kapuluan that we are officially launching Boses ni Juan in Dipolog City. Thank you and keep safe. Maraming salamat po. Maraming salamat si Sir Dennis Garay, ang station manager sa Dipolog DXKD. Punta tayo sa sister station natin. Punta tayo sa Baguio City, ang sister station natin sa DZBS. Kasama natin ang station manager, Sir Joseph Manzano. Joseph Manzano. Good morning. Magandang umaga Cebu. Ngayong araw na ito, September 1, ay 112 Charter Day ng lungsod ng Baguio at ilulunsad na rin ng Radio Philippines Network DCBS Baguio ang boses ni Juan. Congratulations RPN DYKC Cebu sa launching ng boses ni Juan. Mula dito sa Baguio, Joseph Manzano. Stay safe mga ka-RPN. Maraming salamat. Congratulations din sa DZBS Baguio. Sa kanila station manager Joseph Manzano. Galing sa Baguio, punta tayo sa Batak. Medyo malayo-layo na itong mga higala. Yung sister station natin doon sa Batak, DZRL. Kasama po natin ngayon ang station manager Rodrigo Sadian. Sir Rodrigo. Umaga sa ating lahat dyan sa Cebu at sa buong Pilipinas. Ang RPN DZRL Radyo Ronda Batak ay sumusuporta sa ating programa ng RPN, lalong-lalo na po ang boses ni Juan. Ito po ang iyong lingkod, Station Manager Rod Sadjan ng RPN DZRL
Batac City, Ilocos Norte. Maraming salamat po. Magandang umaga po. Maraming salamat. Punta tayo sa kanilang official declaration para sa boses ni Juan. Kasama din natin ang manager doon sa si Sir Crisosto. Good morning, sir. Teka, may konting problema ata sa linya natin. Teka, sandali ha. Tawagin natin muli si ang manager natin Yes, doon. Yes, sir. Go ahead, sir. Maraming salamat po, DYKC Cebu. We are officially launching Boses ni Juan 2022 dito sa Tuna Capital of the Philippines at home of the champions. And maraming salamat once again. Boses ni Juan 2022 is now officially launched. Maraming salamat po, Sir Crisosto Ligaspi, ang station manager ng DXDX sa General Santos City. Yun ang na nasa likod ng programang ito, lalo na si Yusik Robert Torres Rivera, Mr. Ricardo Rico Amores, konsehal ng Lapu-Lapu City, Mr. Glenn Soco, board member 6th District Cebu Province, sa lahat ng men and women of RPN at 11 provincial stations, lalo na ang manager sa RPN DYKC Cebu, Ma'am LV Canet, yung IT consultant natin si Engineer Ernest Villarisa at sa lahat ng mga bumubuo ng programang ito. Ito po ang inyong buong lingkod, Bob Malasarte, magsasabing maraming salamat po. Inyong napakinggan ang boses ni Juan. Sana'y tangkilikin at bigyang pansin ang bawat boses ng sampayanan. Dito lang sa Ang Boses ni Juan. Tayo'y napapakinggan din sa RPN website live stream. Napapanood din sa RPN Facebook page, YouTube channel at Twitter. Hanggang sa muli, maraming salamat po. It's breakfast time. Wow, may Virginia! Okay, may Virginia ulit. Yay, Virginia! Ano ba yung sinisigaw nilang Virginia? Eh, hotdog naman yung nasa table eh. Dad,